Pinoy. Calibration Master. Pinoy. Calibration Master. Calibration Master. Pinoy. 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 Calibration Master. Calibration Master. Kunwari ka na. Pag hindi mo bro, lagay mo ang connecting wire. Parang hirap na hirap ka. Hirap mo pasok sa terminal ka. Sasala. Tinanggal natin yung wire, pinalit natin yung ating calibrator. Tinanggal natin yung wire galing sa controller. Diba positive lagi yung unang number? Ha? Ayan. Tapat mo doon sa... Itapat mo muna. Mapakita mo dito. Fluke 789 ang gamit. Dito may tapat mo dito sa may ano. Dito sa mutakpan yung branding. Eh, yung ano mo, yung 412. Ibang pindot. Yan. Steve. Yung pointer. Steve. Iran mo. Kaya paligid tayo. Yan. Mabagal lang sila dito. Yung pointer. Kaso ano lang po, 050, 100 lang po. 48.7. Ano mo na lang siguro? Yung pindot-pindot na lang. 4. Yan yung 4 milliampere. Yung pointer na kasi yun. Gawin natin 12. Kailangan 50% yung pointer. Yung dubit na na. Gawin natin 100. 100% yung milliampere. Yan siya, nasa 100%. Tapos ngayon i-run natin yung cycle. Yung ano lang, gradual. Kita mo tumatas para ba ito?
Okay na. Okay na. Patay mo na muna. Ano yan? Saan yan? Number 4, sir. Ha? Ay, number 4. May kakabit. Hindi po, sawa. Kailangan ko walang nakalabas na wire na. Pare, wala naman na, sir. Parang dyan. Sige, wala na. Huwag lang didikit sa body. Ano ba siya? Subscribe Naaman, KO Masters.